Ay, nako. Hindi mas maganda. Meron talagang tumutulong. Ang prosecution kasi para kang nagpapatayo ng bahay. Ang defense naman, ang tungkulin nila ay i-demolish yung bahay sa pagpapatayo ng bahay. Logic yan. Ay maraming plano yan, maraming gagawin. May kailangan mo pa ng kontraktor, kailangan mo ng mga karpentero, mga master carpenter at iba pa. Ang pag-demolish ng bahay, ay madali lang yun. Aminado sila na kabilang sa kanilang pinaghahandaan ang 97 witnesses ng defense team. Samantala, umugong ang usapin kaugnay sa conflict of interest ng dalawa sa kanila. Si Atty. Reynaldo Robles kasi ay dating legal counsel ni former Senator Antonio Te... Alianas de Ford, habang si Atty. Nate Benigracia naman ay abogado ng DPWH Jose Catalina Cabral. Hindi po ibig sabihin na nirepresent namin yung isang kliyente na nag-agree tayo sa lahat ng nasa isip o ginawa ng isang kliyente. No? Nandun po kami as advocates. Ito po yung trabaho namin. Siguro itong panahon na to, kailangan na rin po nating tumindig. Para sa kinabukasan ng ating mga anak. Maliban sa kanila, may third batch pa ng bagong private prosecutor na ipakikilala ang prosekusyon. Itinalaga naman si former Surigao del Norte Representative Ace Barbers bilang bagong House Trial spokesperson. Para sa agenda ay Saya Mirafuentes. Abante. Nauwi sa trahedya ang ginagawang wastewater pumping facility ng Maynilad sa Las Piñas City. Ang detalye sa agenda. Report ni Chin Emprido ng Abante.
Matapos gumuho ang ukay nito sa bahagi ng Aquarius Corner Street, Pamplona 2, Las Piñas City. Ito ang kinumpirma ng Las Piñas City Police tapos na makuha ng Bureau of Fire Protection ang labi ng mga biktima pasado alas 6 kaninang umaga. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Tioson Rosarito ng nangyari ang insidente kahapon ng hapon kung saan gumuho ang hukay ng ginagawang wastewater pumping facility na may lalim na 18 meters. Naging pahirapan retrieve dahil sa lalim at mga debris. Sa loob, meron 5 tao. So, yung dalawa naman is ligtas naman, yung isa sugatan. And then merong ni-retrieve na dalawa, no, kahapon, and kanina lang nakuha yung kanilang kanabi. So ngayon, we're still conducting investigation kung ano talaga yung tunay na nangyari. Meron silang liability. Pinabulaanan ng PNP ang mga ulat na kabilang ang Chinese nationals sa mga casualty. No, wala. All Filipino po ito. Wala po. Oo, pala yung mga Filipino. Po ito. No, wala. So, we already submitted yung SWOT report na talagang 5 lang talaga. And there's foreign national na Pero inaalam ng mga otoridad kung Chinese pa ang kontratista ng wastewater project at kung ano-ano. Ang mga posibleng kaharapin itong kaso. Ayon naman sa Maynila, nakikipagtulungan na ito sa PNP at hindi mo na magkukomento habang gumulong ang investigasyon. Para sa agenda, Jillian Brito, Abante. Nakaharap sa batong-batong na kaso ang mga armadong sospek na nakabalik. Ilan ng mga otoridad sa NLEX. Narito ang agenda report ni Lane Kabagay. Nakasuhan na ang tatlong suspect na sagot sa enkwentro sa NLEX. Ayon sa PNP, naharap sila sa kasong frustrated murder, direct assault, illegal possession of firearms at paglabag sa gunman. Nabawi sa kanilang 7 sachet ng hinihinalang droga, 3 hand grenade at ilang baril na sinusuri pa kung rehistrado. Patuloy rin ang investigasyon para matukoy ang iba pang krimen posibleng kinasasakutan ng grupo.
Iginiit ng PNP na sumunod ang mga pulis sa tamang proseso. Nagpakilala muna ang mga operatiba sa Toll Plaza, pero biglang manong nagpaputok ang isa sa mga sumunod. Suspect. Kaya umanti ang mga pulis. Pinuli ni PNP Chief Police General Jose Lorenzo Nartates Jr. ang mabilis na pagkilos ng kanyang mga tauhan. Aniya, napigilan ang operasyon ng isang grupong iniuugnay sa sunod-sunod na holdapan at nakawan sa Central Luzon at Calabarzon. Ito ang limang napatunay na ang mabilis na koordinasyon at maagang na pagkilos ay nakapagliligtas ng buhay at nakapit. Tigil sa mas maraming krimen. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng PNP ang tatlong suspect, habang tuloy naman ang mas malalim na investigasyon sa kanilang mga kaso. Para sa agenda, Lead Kapagani, Millionaire News Channel. Sibak sa pwesto ang isang pulis sa Zamboanga del Norte. Nanutok daw kasi ito ng baril habang siya'y lasing. Yan ang agenda report ni Ramos Macasero. Humarap Habang kami baril ka. Sa mga opisyal ng NAPOLCOM, si Police Corporal Henry Torres Boquido Jr. para sagutin ang kinasasangkutang kontrobersya. Tinutukan umano ng baril at pinagbantaang patayin ng Pulis po na to, matatapang, may baril. duty na polis ang isang construction worker sa barangay Hindi Antipolo, nga magkamuna ang Dapitan City, suntukan. Zamboanga del Norte noong June 21. Daming truck. Ano na yun? Tayo sa ating occupational therapies. Then sa hapon, agriculture. The whole day wala tayong pasok. Same with tomorrow. Ang Thursday ko, yung marami akong appointment. Kinundena, ninapot Na matapos lang yung Rafael July 2. Vicente Calinisan. Ang responsabling asal ng sospek. Nakita ko natin na klaro na meron pong maaaring puntahan ng ordinaryong mamamayan kapag siya po ay naging biktima ng isang abusadong pulis. Paulit-ulit. Ulit-ulit natin sinasabi na ang pulis ng pulis ay ang National Police Commission. Lumabas sa investigasyon na nilapitan lamang ng biktima si Bukida para magtanong tungkol sa
Roroonan ng isang kaibigan. Sumagot umano ang sospek ng pagtatanong kung kilala ba siya ng biktima bago tuluyang bumunot ng baril. Sinibak agad si Bukida. El Shaddai, El Shaddai. Mula sa Sapang Dalaga Municipal Police Station at inilagay sa restricted custody. Kinumpiska na rin ang kanyang mga isyong baril. Nahaharap sa reklamong grave threats ngayon ang suspect sa Dapitan City Prosecutor's Office. Lumitaw din sa mga opisyal na record na dati nang sinampahan ng kasong kriminal at administratibo si Bukida na may kaugnayan sa Sibakin niya, kulong niyo pa. Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Inatasan ni Kalinisan ang regional office na agad mag-file ng administrative charges for grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Nangako ang ahensya na lilinisin ang kanilang hanay laban sa mga tiwaling tauhan para sa agenda. Remus Macasero, Millionaire News Channel. In hot water ang halos 200 power generation companies. Pinaimbestigahan sila ng Energy Department sa gitna ng nagpapatuloy na problema sa supply ng kuryente. Narito ang Agenda Report ni Che Sulit. Pinagpapaliwanag ng Energy Department ang higit 170 power generation companies dahil sa umano'y deficiencies ng mga kumpanya sa regulatory bodies. I-issuehan daw ng show cause orders ang 164 generation companies sa on-grid areas at 11 sa Pwede na pala ako dun. Mistake. off-grid areas. Puntirya ng ahensya, kailangan ng aksyonan ang problema sa supply ng kuryente sa bansa, lalo na sa Visayas Grid. Dapat daw Okay, nandito na managot ako ang sa mga area kumpanya sa ng umano'y mga aking pagkukulang. Ayon kay Energy Secretary appointment sa Sharon Garin, aking tinitignan nila ang posibleng occupational paglabag therapy. sa Public Service Act. So, inagahan natin para hindi tayo matraffic. Traffic mamaya dito eh. Yun siya. Yun. At iba pang mga patakaran. Mahalaga ang updated Para requirements iwas traffic para tayo. pag-aralan ang supply Kailangan conditions, agahan. fuel stocks, operasyon ng mga planta, at Iwas traffic. U-turn tayo diyan. posibleng risk factors gaya ng La Nina. Dapat daw magsumite ang mga power firm ng self-assessment forms bilang bahagi ng kanilang taunang reportorial requirements. Okay. In-extend Yung na raw parking, ang mahirap deadline din ang hanggang parking April dito eh. 24. Pero ilang kumpanya pa rin ang hindi nakapag-comply rito. Ayon kay Garin, Ayun ako. mahalaga ang Try ko nga dito. Pumasok. hakbang na ito sa gitna ng forced outages at prolonged derated capacities ng ilang power plants na nakadagdag sa tight power supply conditions. Ay, ano. Anaheim Healthcare Alliance Physical Therapy. Alright. Uy, may homeless. Tandaan Chichonke, mula oh. noong May 12, sunod-sunod ang yellow Ay, alert status nagchichonke. na nararanasan ng Visayas Grid. As we have seen what's happening in Visayas, So, yan ang parking natin.
medyo maaga tayo para maiwas na tayo sa Our traffic. consumers cannot afford Ganda, okay, any let's go. minute of Parking is interruption, okay. especially if it's at the I got a good spot. Okay. especially for island, yung mga off-grid areas natin kasi sila lang yung nagpro-provide ng power doon, wala silang There you grid eh. go. Kabilang sa posibleng sanctions, ang cease and desist order, It's blacklisting morning, sa yeah, DOE it's auction morning. programs, o kaya naman ay cancellation ng My kanilang permit to appointment's operate. still early. This is a reminder Okay, to the let's generation go, companies babush. that they are public utilities, public services. As a public service, you have an obligation to deliver